Hello mga padaba! Welcome back to my YouTube channel. Diyos marhay na aldaw sa Indugabos. Once again, this is Fiji, your Bicolana food blogger. For today's video, ituturo ko po sa inyo ang isang recipe na galing pa sa Pilipinas. Siyempre po, kasi nandito tayo ngayon sa kabilang ibayo. Actually, this is my first time na gawin ito. And isa ito sa mga namimiss ko at lagi ko nire-request sa nanay na gawan niya ako nito, especially kapag nagbakasyon ako sa Bicol. Hindi pwedeng wala akong dala nito pagbalik dito sa UAE. Para saan nga ba ang atsara? Ikaw ba ay nauumay o nasusuya pagkatapos mong kumain ng matatabang pagkain kagaya ng karne o pritong isda? So without further ado, let's start our pickled papaya relish. Grated or tinudkod na papaya, rock salt, durog na paminta, asukal, suka, red bell pepper, carrots, pasas, siling haba. Meron din tayo ng luya, sibuyas at bawang. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Base sa ipinakita ko mga procedure, sana ay may natutunan po kayo. Ito na po ang ating atsarang papaya. Thank you for watching. Diyos mabalos!